200 pesos. I-text nyo lang apo. Iti nagan nyo age and address. Ito yung official text line tayo. Aha, baka si kayo ti mga bakti dogasot a piso. Dagito ikat amok nga ti makamu. Dagito yung susunatan kat dagito yung millennial. So nga yaban nyo dagito anak yung apo. Nga awan ti ubraan na dita nga agdot-dota na ag MML lang. Anak may kayo ito. Ipugtuan nyo dagito yung sunata. Barbaring siya ti mga bakti 200. Kung na yun. Ready nga rin. Isa ka na yun to cellphone nyo. Anya. Tipa ulo na dahito nga sonata. Of course, prize is being brought to you by Kabsat Ron and Marivic of Boston, Massachusetts. Ala, nag-text na. Sige. Nag-text na. Di ba nga ito ang iyong gusto? Nagpartak ha? Mga alalay babao 16 years old, tinangabak. kalaki pang tamis ng kahapon. Mga gabing di namamalayang oras ay lumilipad. Mga sandaling lumalayag kung saan man tayo mapadpad. Bawat kilig na nadarama tuwing hawak ang iyong kamay, to'y maling akala, isang malaking sablay. Pasensya ka na sa mga kathang isip kong ito, wari dala lang ng pagmamahal sa iyo. Ako'y gigising na sa panaginip kong ito, at sa wakas ay kusang lalayo sa iyo, lalayo sa second voice ka mo ta? Gumawa mo ba no? Ba't inareglado lang? Gaano kabilis nagsimula, ganun din katulin nawala. Oh. Maaari ba tayong bumalik sa umpisa upang di nawasan ang pusong nag-iisa? Pasensya ka na sa mga kathang isip ko ito, wari dala lang ng pagmamahal sa iyo. Ako'y gigising na sa panaginip kong ito, at sa wakas ay kusang lalayo sa iyo, lalayo sa sumabay sa agos na isinulan ng tadhana. Minsan siya'y para sa iyo, pero minsan siya'y paasa. Tatakbo papalayo, kakalimutan ang lahat. Pero kahit saan man lumingon, nasusulyapan ng kahapon, at sa aking bawat paghinga, ikaw ang nasa isip ko, sinta. Kaya't pasensya ka na sa
Mga kadhang isip ko ito, wari dala lang ng pagmamahal sa iyo. Ako'y gigising na mula sa panaginip kong ito, at sa wakas ay kusang lalayo sa'yo. Lalayo sa, di ba nga ito ang iyong gusto? O ito'y lilisan na ako.